Mata na sa sub. Mata na sa sub. Hello guys. Luluto po tayo ng kandinga. Kandinga. May bagyo po dito sa amin sa Albay. Si Bagyong Quinta. Ngayon hinihiwa ko po yung baga ng baboy ng mananipis lang. Katapos po imamarinate po natin. Sana wag nang lumakas ang bagyo. Bagyo. Maulan-ulan na po dito sa Bicol. Yan na po yung mga na iwa ko na. Isang ice cream. So ngayon po mga tol, magmamarinate na po tayo. Ilalagay po natin yung bawang, sibuyas, lagyan po natin siya ng paminta, lagyan po natin ng toyo, tsaka suka. Pwede din po kalamansi kung gusto nyo may kalamansi. Imbis na suka, pwede din po yung kalamansi. Tsaka ihalo po natin siya. Ang dami po pala nito. Mga ilang days na din to. Halo-haluin po natin. Parang kulang pa yung suka tsaka toyo. Laki lang pala. Ang dami-dami. Yan po. Hayaan po muna natin dyan. Ipakwa natin yung toyo tsaka yung mga iba pang spices. Big fry recipe na kaya subag. Ito po, magigisa na po na tayo ng bawang saka sibuyas para maluto na natin yung kandinga. Gisa na tayo. Yan po, malapit na po siyang golden brown na siya. Talagay na natin yung baga. Dami niya. Haluin po natin siya.
Continue lang po ang paghalo natin ito. Magdadagdag po ako ng konting paminta. Parang kulang ng paminta. Mamaya tatulog ang luto tayo. Ang pagkain natin. Ang bagyo po. Signal number 2 ang Albay. May bagyong Quinta. Luluto na tayo ng ulam. Kasi sigurado burn out. Kitang tiyan ko. Say, yan po. Nalagyan natin ng konting magic syrup. Tak tak tak. Tak tak tak. Wow, hihintay na lang po natin siya. Lalagay na po natin yung ating konting kangkong. Konting. Haluin po ulit. Madaming sabaw pa rin. Gutom na daw po yung asawa ko. Ayan po. Tutustahin na po natin ito. Pumuputok-putok na. Kita niyo po siya. Ayan. Continuous lang po ang paghalo nito. Tutustahin na natin ito. Mga ilang minuto na lang po. Luto na po ito. Ayan po. Kakagutom na po. Medyo maulan pa, pwedeng mapadami-dami ang kain natin ito. Ayan. Continuous lang po ang paghalo natin. Malapit na itong maluto. Mga ilang minuto na lang. Kita nyo, nagmamantika na siya. May mantika ba? Tutustahin. Medyo po na. Ito na. Nagpuputukan na po sila. Parang nagbabarilan na dito sa kawali. Pero hindi nyo siya maririnig kasi maulan. Ang lakas na ng ulan dito sa amin. Kainan na po tayo. Kain po tayo. Plating na po tayo. Kahit kakain na tayo. Yan po ang plating ko. Mamaya lang po. Kain po tayo.